Day 3 tayo mga kapatid, mga kaibigan. So, dito tayo ngayon sa Oaho, kung saan matatagpuan ang Romis, prawns, and shrimp. Ito yung isa sa pinaka sikat na fisheries dito sa Oahu. Nagtitinda sila ng mga prawns, mga shrimps. So, dinadayo sila ng mga turista. Ito yung location nila. Dito kami kumain kanina. Yan. Fresh yung mga na-harvest nilang prawns and shrimp. Yan. Gustong gusto nila. Tsaka masarap yung mga luto nila. Hello. Yan. Maraming turista. Yan. So sa mga turista at yung mga nandito sa Hawaii, kung interesado kayo sa mga fresh shrimp at saka prawns, yan. Ito ang the original Romis from Kahoko, France. Yan. Salamat sa panonood. God bless everyone.